morning! Magkikita-kita na naman kami ng aking mga BFF. Kasi ngayon, gender reveal ng apo ni ba Elia. Excited na din ako. First apo ni Elia. Ayun! Ano yun? Ay, long time no see. Ay, pink man. Tatawag ko palang kiidin. Sinan din ako. Ay! Then, welcome! program. Kalakan ko po si AJ for his welcome message and blessing of the faith. Message from Lola. Excited yan. Super excited yan. First up po. Para po sa kakamagin na boss, bigyan mo itong kampungin ni yung isip sa na sana baby yaw na natin ang glory na gusto mula sa suporta dahil kayo mga kayak kung gender kami nagala sa mong pamilya. Salamat. Maging maayos ang pagkataman sa aking saka sa aking pamalipat ginawan si Aglo akong sa akin ang pirme si akong kaya success and maging happy ang family. Okay.